Gitawag ni Vice President Sara Duterte nga bending the law o pagbali sa balaod ang mga katikaran sa impeachment trial batok kaniya. Samtang sa isyu sa baha, ang ngayan matud pa nga tutukan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang baha sa tibuok nasod o dili lang sa Davao City. Ani ang report? Mitambong si Vice President Sara Duterte sa misa pasasalamat sa San Pedro Cathedral sa Davao City Huwebes sa Udto, subay sa kasakulugan sa Kadayawan Festival 2026. Davao City has always stood proud and tall through the years, and we will continue in showing courage through good times and through bad times. Dihang gipangutana labot sa isyu nga pampabulabog lang matud pa sa impeachment batok kaniya ang mikatag nga report nga nadakpa na si Senator Bato de la Rosa. I don't think kailangan guluhin ang impeachment. Napaka-klaro naman yung bending the law dyan sa impeachment na yan, simula pa sa House of Representatives hanggang sa pagkakaroon ng dalawang tao na nakaupo doon sa, ano man tawag dyan, stage or rostrum or elevated platform. Hindi na kailangan guluhin ang impeachment dahil magulo na siya sa bending the law. Sa isyu sa baha sa Davao City, diin una na gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos nga kinahanglang tutukan ang baha sa syudad. Alang kay VP Sara, dapat dili lang sa Davao City kundi sa tibuok Pilipinas. Dapat tutukan ng gobyerno ang baha sa lahat ng lugar ng Pilipinas, hindi lang sa Davao City kasi meron ding baha sa Ilocos, meron ding baha sa Pampanga, sa Bulacan. So hindi lang Davao City, dapat buong bansa dahil ang Pangulo naman ay Pangulo ng buong bansa. Wala na mi komento ang bise sa pagbisita ning bag-ulang ni PBBM sa condo housing project nga Peoplesville sa Barangay Riverside, Kalinan. Yes, I know kasi project namin yan nung mayor ako, diba? So ayoko mag-comment sa kanyang pagbisita. Samtang sa migula nga huhungihong sa social media nga mudagan si retired General Nicolas Torre, isip mayor sa Davao City. Everyone of course, no, in a democratic country, lahat ay allowed at welcome na mag-file ng kanilang certificate of candidacy at tumakbo sa eleksyon. Kauban si Mature Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.